Timbagay. Dahil marami naging presidente, walang nakagawa ng ganito. Ayun. Di ba? Yes po. Sana bumalik ulit siya. Hello, ma'am. Saan pa kayo galing, ma'am? Oy! Mga alam ko to, mga diehard to. Binawana, Rizal. Ma'am, kumusta naman ang biyahe nyo? Ba't ang dami nyo? Ay, ano, birthday na ating kaibigan. Ay, happy birthday! Uy, kantahan natin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Ano pang wish nyo, ma'am? Dito po tayo. A wish, wish. Good health and more birthday blessings to come. Ayan, ikaw, ma'am. Ganun din. Happy birthday. Ayan po ang ating mga sulit galing Rizal, mga kaibigan. Yes, from Pinangana, Rizal, our mayor is... Bakit nyo na napag-isipan... Bakit pinag-isipan nyo na sa Dolomite ang i-celebrate ang birthday ni Mami? I'm 80 years old. Gusto niya makita ang Dolomite. Ayun. 80, I'm 80 years old. Wow, 80? 20 years na lang mo para may 100,000 tayo. God willing. I hope na ano, more birthdays, more years to come, ma'am. Sana po ay abot po tayo. Walang solo daw, walang solo. Mami, anong masasabi niyo dito sa ating Dolomite? Maganda, pero marami pang dapat i-develop at magandahin panlalo para lalong dayuhin. Ito, ma'am, legacy po ni PRRD. Ano po masasabi niyo kay Tatay Digo ngayon? Siya po ay nagpapahinga muna sa bahay. Get well na magaling. Ayun, maganda naman 'to. This is for legacy, maganda yung legacy. Maganda dito. Kaya lang dapat ang mga senior ay merong provisions. Salamat sa inyo, ha. Pero po, tapos na ang kainan sa celebrate natin. Hindi pa. Tapos na. Ayun. Alam mo, nung isang araw, meron din mga isang senior din na grupo din dito, nag-celebrate din ng birthday. Kagaya sa inyo, ganun din. Pero mga beauty kami. Oh, yes po, ang gaganda nyo. Ayos, grabe. Oo. Biuda kami. Oo, pala biuda. Mga biuda kami. Bakit kaya na nauna yung lalaki kaysa sa babae? Mababait kasi asawa namin. Ang mabait. Mabait, kaya nauna. Kaya ayo. Salamat. Sige po, mami. Maraming salamat. Okay po. Okay, bye-bye. Ayan po, mga kaibigan, at dagsa na po. Ayan po, dumadami na po ang ating mga kababayan na talagang di ko alam kung ano ang inaakit nila, yung tubig, yung Dolomite. Ayan, inaakit o ang mga tao inaakit nila ang tubig or Dolomite. Napakalinis, mga kaibigan, no? At wala po tayo nakikitang basura, no? Basura is done. Ayan, hindi po, no? Basura is life. Marami pa po, marami pa tayong makikita dito na napakaganda na lugar dito sa ating Dolomite White Sand. Ayan po, at meron po akong nakikita, interviewin po natin. Ito pa, ito, Mike. Maraming salamat po. Ayan, at meron po tayong kakausapin dito. Ayan sila, ma'am, no? Kausapin po natin. Maraming salamat yung mga bata, nagtatampisaw. Ayan, yun nga ang ano dito, ha? Pinagbabawal nila maglublob yung mga bata dyan sa tubig. Hello, ma'am. Good afternoon po, ma'am. Ayan, nag-ano, picture-picture pa. Saan pa kayo galing, ma'am? QC. QC, area, Quezon City lang. Kumusta naman ang ating pagtungtong dito sa Dolomite, ma'am? Ayos naman. Oo. Loy. Saan nyo napapanood itong Dolomite? Bakit kayo napasugod dito? Sa TV, siyempre. Sa TV. Nakikita namin. Eh, ngayon lang kami nagkaroon ng pagkakataong lumabas ng mga senior. Kaya ito, kahit anong init, hindi namin pinatawad para makarating lang kami sa Dolomite. Ano? Ganito pala yun sa personal. Oh, anong feeling natin, ma'am, nakatungtong natin sa ano, Dolomite? Parang nakarating lang sa amin, sa Mindoro. Ay, taga Mindoro ka? Oo, taga Mindoro ako. Wow. Okay, parang naisip ko, Mindoro to.
Boracay. At saka ma'am, ito gawa ni ano ni PRR din si Tatay Digong. Ano po ang mensahe po natin sa kanya? Ako, mensahe ko kay Tatay Digong, good job. Good job. Good job sa ginawa niya kasi nung araw din to nakita namin talagang ano siya, madumi siya. Mm. Talagang nakapunta kami ngayon. Good job dahil sa mga kabataan, magandang ano tanawin ng mga kabataan katulad ngayon, di ba? Hindi katulad nung araw puro basura. Kaya malaking ginawa ni Duterte, President Duterte, ni Tatay Digong. Malaking bagay dahil marami naging presidente walang nakagawa ng ganito. Ayun. Di ba? Yes po. Sana bumalik ulit siya. Ah, ibig sabihin nabitin kayo sa anim tayo. Nabitin. Kasi nung panahon ni Tatay Digong, maraming ayuda. Nung panahon ng mga ibang presidente, baka sa nangyaring pandemic, wala. Di ba? Kaya good job si President Duterte. Kahit gano'n na mahilig siyang marami rin siyang nagawang maganda. At saka namimiss mo siya. Namimiss ko siya kasi para siyang lulo ko na eh. Oo, totoo yan. Totoo po diba? Talaga yan. Sana yung mga naging presidente ngayon, kung sino mo nakaupo, sana pagpatuloy yung kagandahan ng ating ekonomiya ng Pilipinas. Mm-mm. Para happy lahat ng Pilipino. Kasi ang sabi daw nila, yung tinambak dito na pera instead na ayuda. Bakit daw mapupunta sa ayuda eh, may budget naman talaga tong Manila Bay. Alam mo naman mga ibang Pilipino, hindi mawawala naman sa atin yung bad comment, good comment. Mm-mm. Talagang ganoon ang buhay. Ngayon, nasa atin na lang yung kung ano ang dapat natin paniwalaan. Kung saan talaga siya napunta. Pero napabuti naman. Ayun. Diba? Ay. Kasi marami talaga nagkukomen yung mga panahon na tinatambak to. Kahit isa na rin ako doon. Pero ngayon, nakita ko siya at maganda, nawala yun. Naging malinis na mao. Tingnan mo, mga bata, nandito. Napapakinabangan na. Pati ako nandito din. Kaya hindi na ako uwi ng Mindoro, dito lang pupunta para makakita ng dagat sa kabuhangin. Tama, yun. Hindi ka na magbabiyahe, ma-stress ka na sa biyahe. Oh, stress lang, diba? Ayos yun. Kaya malaking bagay itong ginawa ni President Duterte. Yes po. Kahit maraming comment, may maganda, may okay lang. Yes po. At kahit wala na siya sa pwesto, naalala natin na si President Duterte ang nakagawa ng ganito sa ano ba to? Rose Boulevard? Rose Boulevard. Boulevard, diba? Kasi nung... Kasi kayo lang nakarating to sa Rose Boulevard. Hindi, nakarating na ako dito yung may apo ako, dinadala ko yung araw. Talagang marami siyang damo, yung taglong basura. Basura. Ay ngayon, naging senior na ako, bagay sa akin dahil senior ako, muna yung klima ng panahon. Diba? At saka yung amoy niya, ma'am, napaka-fresh na, no? Oo, amoy. Talaga ang tuking ka. Pero nung panahon, pag nahanginan ka ba? Sana wala akong boyfriend eh. May ibigay ka ba? Ama ko, ma'am, pwede ako. Ayun, si Kabuki, nag-volunteer na. Ayun, si Ma'am. Pwede mag-apply. Mag-apply. Ano lang ako sa inyo, ma'am. O, Rachel, may pasa muna. Okay lang, lahat. Ma'am, tanong ko lang kay sa ating mahal na Pangulo ngayon, si Ferdinand Romualde Marcos. Hindi pa namin masasabi kasi ilang ano pa lang naman siya eh. Hindi pa namin magsusuna pa siya. Kaya kung saan hindi mo talaga siya pamakita ng kung ano pang ginawa. Siguro after 2 years, 3 years, kahit ikaw naman eh. Yes pa, yes pa. Hindi pa naman tayo natin pare-pareho siyang maganda yung kanyang ginawa kasi... ilang ano pa lang. Nagbuo pa lang siya ng kabinete niya. Nagbuo pa lang ng kabinete niya. Kaya hindi natin pwedeng husgahan pa kung magandang ginawa niya or sama. Sana maganda yung gagawin niya para sa ating mga Pilipino, sa mga taong naghihirap ngayon. Pero ngayon, may mga may nagawa ng ating Pangulo yung mga pinalawig na sasakyan gaya ng ikat-tipin at saka okay naman yun. Okay naman yun. Tama lang yun. Nag-umpisa kasi sa hirap ng buhay ngayon, dapat talagang ganun. Katulad ko sa mga apo ko, malaking bagay yung ginawa niya. Sana ipagpatuloy mga ganung gawain para makatulong sa ating mga, lalo na sa aming mga mahihirap. Yun, diba? Ma'am, panawagan po natin sa mga humusga ngayon sa ating mahal na Pangulo. Wala pang nagawa daw, kabago-bago. Hindi, wala. Tayong mga naghuhusga, maghintay lang tayo. Yun. Nang kung anong kalalabasan na nakaupo siya, na binuto natin. Kung ano. Wala pa namang 6 years eh.
Yes. Oo, tama. Wala pang isip. Kasi nang 6 years, at wala siyang nagawa. Oo. Doon na natin husgahan. Tama. Pipili naman tayo. Ganyan lang buhay eh. Pili lang ng pili. Go lang ng go. Ang kasama, punta tayo sa maganda. Diba? Tama. Di ba, huwag mo na maghusga. Kahit naman sa pamilya, sa anak mo, hindi ka pa naman dapat maghusga kasi ano lang, dasa lang, kay Lord kapit lang. Para mapaganda yung ating kinumiya. At saka sa ating Vice President, ma'am, si Inday Sara. Siya po, yung siya po ang umawak ng Department of Education, no? Oo. Payag po ba kayo tanggalin ang K to 12? Payag. Kasi isa pa yung nakakahirap pa sa bulsa ng magulang eh. Ganun din eh. At saka isa pa yung uniform. Hindi dapat tanggalin yon. Kasi katulad ng maraming mga budol-budol ngayon, pag hindi kasi naka-uniform, parang labas-masok ang mga tao na hindi mo maalaman kung estudyante siya o hindi. Saka isa pa ganun din yung bibili ka rin ng dulgan. Nagdaan ng pandemic, 2 years, ang mga damit ng mga bata, wala. Puro pambahay. Siyempre bibili ka pa rin ng damit. Di uniform na. Kaya dapat ang kumit lang namin doon, dapat nagsurvey muna siya sa mga magulang kung kailangan tanggalin yung uniform or hindi. Pero sa akin, hindi dapat tanggalin. Kasi meron naman mga luma, meron mga nagbibigay, pwede naman na yun. Pwede yan. Diba, oh? Kaya kailangan tagalang, naka-uniform ng bata para malaman na estudyante siya. Kahit sabihin mong mahirap lang, meron naman mga pinagluma, katulad ko. Yung pinaglumaan ng kapitbahay, dahil isa lang ng school, hiningi ko para makamino sa pili. Dahil hindi, tapos naman na sila. Tama. Ganun lang yun. Kaya hindi kailangan tanggalin ng uniform. Okay, tanggalin yung K-12, payag po kayo. Ngayon, payag. Ngayon ang... Kasi dalawa lang apo ko nag K-12 eh. Ah, dalawa na. Dapat graduating na ngayon yung apo ko. Eh ngayon nagkaroon ng K-12. So, sayang. Dapat magtatrabaho na siya o ano. Tapos ngayon isa kong apo K-12 eh. Sana wala. Sana yung isa kong apo... grade high school pa lang siya, grade 7, sana mawala na doon. Kasi isang pahirap din sa buhay at sa parents yun eh. Eh lalo ng mga parents, yung mga single parents, pahirap yun. Diba? Diba kayo ganun din? Yes, gusto po. Nyo rin, diba? No, walang uniform, ma'am. Basta may ID. Hindi pwede. Talagang kailangan may uniform ang bata para... Ang bata kasi pag hindi naka-uniform, parang pupunta na sila sa mall. Parang civilian lang sila. Oo, civilian lang sila. O karamihan sa mga bata yung... papambahay lang style. Kailangan naka-uniform talaga. Ayan, may nagko-comment eh. Oh, naka-uniform talaga. Okay. Mas maganda ng kayo. Ngayon, ma'am, payag ka tanggalin ang keto. Ngayon, payag po ba kayo ibalik ang CAT or ROTC sa college or sa high school? Pwede rin. Kasi para matuto sila ng martial art, para panlaban din sa kanila yon. Tama. Pero depende rin yun sa ano, sa school. Oh. Depende kasi yung anak ko nagkaroon na rin ng ano nung nag-graduate noon eh. Oo. Oh, oh, oh. Naka-encounter na yun. Ngayon yung mga apo ko wala. Oo, oh, wala. Mas maganda rin yung meron para matuto din sila ng ang ano sa ano. Sabi kasi ng taga-UP mahirap daw yung kuan kasi mainit. Siyempre kasi ngayon mga millennial na. Alam mo na mga millennial na bawal ang mainitan. Kaya dapat talaga sila mainitan. Mahirap daw mag-ROTC, ma'am. Pero hindi daw mahirap mag-rally. Dahil tama lang kasi ngayon mga kabataan talaga, walang pinagkakabalahan. Napupunta sila sa ibang... Ano, eh kung may ROTC sila, meron sila pinagkakabalahan. Ganun lang. Ma'am, panawagan po natin sa mga na pinapaaral ng ating gobyerno ngayon. Ngayon, nagra-rally. No? Scholarship sila ng ating gobyerno pero lumalaban sa ating gobyerno. Ano po ang masasabi po natin doon sa kanila? Ang masasabi ko kasi ano eh, depende na rin kasi sa tao, hindi naman lahat ng tao lumalaban sa gobyerno. Kaya nadadama yung iba eh, no? Yung nadadama ngayon. Sana, pagpatuloy na lang nila yung kung anong ginagawa ng presidente para maging mabuti. At kung anong maitulong sa atin ng presidente natin, pasalamatan na lang natin. Yun. Diba? Para aangat tayo? Yes, aangat tayo. Aangat ang Pilipino. Diba? Bakit kaya ayaw nilang malinis nung gusto nilang marumi? Gagawa ka ng malinis, kontra sila. Gagawa ka ng marumi, kontra sila. Hindi ko alam eh. Ayan po, maraming salamat. Ma'am, ano po pangalan nyo? Teresita Padilla. Teresita Padilla. Yes, senador, ang aking kapatid.